Isa sa mga balibayan. Dahil 'Ang kabuhayan dito dahil sa dahan-dahang tuluyan pagbaha at pagkatapos lumit na lumit yung 20 metrong ilog at sa Blue Lake at sabi ni Mayo umarap mga subigil ng bangka na nagpupunta hanggang China, nagpupunta hanggang mga bansa at kakagyan ng sukal, kakagyan ng mga produkto dito at hindi pasok sapagkat bumabaw na. Ngunit may pagmamalagay ngayon na dahil sa kanilang pagkakaisa at pagkakaunawa sa ganitong isa na tuwing nagkakaroon ng baha, itong bayang walang mamamatay. Ano na nila kung paano sila nagkakaisa dente. Ito yung batas upang sagutin ang mga unang pinaranas natin sa climate change. Ating mga kapuspalan na kababayan sa ilalim ng ating pagdiriwang ng kaarawan ng karaniwang tao. Ang una po ay ang pagkakaloob ng 2 wheelchairs na tatanggapin ni Daniel Ocampo at Jordan Jacob De Dios. Ang susunod po ay Certificate of Guarantee na may halagang 50,000 pesos para sa operasyon sa tiyan ni Alvin Cebu. Isa pa pong Certificate of Guarantee na may halagang 82,000 pesos para naman sa pagpapadialysis ni Ponciano Garcia. Bibigay ng 31 medical kits at nebulizer kits para sa mga bawat barangay ng Guagua na tatanggapin ng ating mga barangay captains ng mga sumusunod na barangay. Una, ang Barangay San Juan Bautista, Barangay San Juan Nepomuceno,
Barangay San Agustin. Barangay Santa Ines. Barangay San Nicolas II. Barangay San Miguel. Barangay Santa Ursula. Barangay Plaza Burgos. San Rafael. Santa Filomena. San Nicolas First. San Roque. Santo Cristo. Santo Niño. Bangkal. San Pedro. San Pablo. San Juan First. Yung ganyan, may tubig pa po. Ang yung mali. Ulit na ba? Hindi po yung itas, kaya meron po yung palengke. Kailangan